Rararararan. Pagkasalitaan, di pagayam tayong Shirley nga napauluan. Ni manang mat, idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi. Tagpakpakada kinimanang ko. Manang, nakarobot ka. O, magkarti klase. Kapata ni, rabi manang kora. Di best friend ko, nga ni Bina, classmate kan best friend ko, birthday na ita. Get? Siyempre, kas best friend na, inimbintaran na. Inak mo matandar. Inak mo kipagragraksak. Kanabay ti kang runaan karantam sa jay? Mga niti paalan na, di ba? Iba gano'n niya dagi jay, namnamaim makitam sa jay nga putahe. Tayo nakgumatang kat lutuwet. Ta kanem, agbusog ka, nga adda dito'y balay. Ano ni manang, oy. Muna kon, Shirley. No anya ti kunak, iso. No puraw ko nakpuraw. Sobra ka man, manang. Anana? Manang, mawatam ko mga ti sitwasyon ko. Saan akong naubing nga basit? Nga kaslat panang tratar mo kanyak pailay di. Ubing ka basit kan balasang kan. Nakarkaro pa ita ta balasang kan. Manang, please, siyak nagpagpakasi ka nga. Saan kang pilit? Muna kon. Manang mat. Ana tarantam sa jay. Kat gagang best friend ko jag birthday, manang. Siyempre, nakmad makinagragsak, Ano nga nagragsak? Aginom kayo? Ha? Ladies drinks? Aginom kayo? Akikinatawa kayo? Aginistorya kayo? Babae ka na lalaki? Kasano mo bartag ka? Kasano no? Lalaki manggundaway ka. Ha? Hanto madlagtal na ti panunod ko. No saan ka magkita? Ado ditan, di kita mapaspasamak, Shirley. Anya taga po no apay natuntay, ti panagbasa na kita babae, kada lalaki. Agpasikog da, nakasikog da. Oh. No, da makasarak ka dito nga drug addict, kitripen da kasada ka papatayin. Manang, amok na protektaran ti bagi, Handa kan tupay ti unag ti kwarto? Handa tupay ta sa mong pasamak ka? Anang tulakin nun data ka terwar? Ang asak ti suro, sumrek ka ti silad mo. Kaya ti sublim. Dahil ti paarwatang mapambarabaray. Ha? Ta, mangluto ak ti special kanenta nga duwa. Tadi kat napipinas no, adahad to'y. Natalgad ti panunod ko, natalgad ka nga duwa. Na mapapangkakarig ito, parti akas na katilad na tataw, ti makapulapul mo. Talaga din nga palubusan. Saan ka nga palubusan? Kahit nagpilit ka, saan ka langin nagsubsubli? Awanan ti paset mo iti dahito yung balay, nagpilit ka. Makampo ka na ti piyak mo. Ni manang mat, agtong palakag din. Ngagsuka din. Tauray mga makaluto tamangan tanton. Sige man layo. Masursurunak manong nimi nga simrek, idisilid ko. Sobramad dati nga kapsat. Manong nimi nasapa kam ngamin nga naulila adamang kinimanang kura. Agbasbasa idi manong nimi ti kolehyo di bigla naggedan nga natay nagdaganak kada kami iti maysa car accident. Basta ulit la dingit mi manong dakkel ti gidyat mi nga tawen. Ada iti college sa atak pelat elementarya. So kumunok taon na itan, ti tawen kon nga 18 akon manong, manok taon nga itan. Nabaybayan na pa yan, ti love life na manong. Kaya't na lang nga maisakad ti panagbasa.
Idinatayan di naganak kada kami manong namin sardin ng tinagbasa simbreken it trabaho. Ison ti bambantay ti medyo naganar nga stormy manong. Ninanang hindi ti mga bambantay. Ngem nabuta na tayo dan, natayin lagi ti naganak kada kami. Di manang yan tinang nang manage sa sari-sari store. Sa gluto pa'y kadagitay pangpulutan. Gluto pa'y kadagitay mabaling nga umay gatangan di kitay handan nga gluto ti pangrabi dito latan paggatangan. Wen manong nagagat kadi ni manang nagagat. Malaksid iti sari-sari store. Aglako kadagitay dinakdakan kada tinuno, tuno peti ikan, dalag, palta, kada. So nakabisbisi ka kami nakuha iti malam manong nemi. Tanong malpas mo ti klasek, agawit at nga nagos, tapno matulong ang isuna. Nakatado di kita, may agorder, iti matuno nga ikan. Di kita agorder, di kita kalientes, kada daduma pa. Nakabisbisi kam no kamano. Santo la sumardengen, lo agregapen ti tiyanggi, kaslaytay. Tinultulong ak manin manong. Basta unin ti panang tulong ko keng kuha na nagkagagatak barbaring no palubusan na kunak. Dinamot ka palubusan. Nagkaro. Nagbalin nga stricto kanyak manong nemi idi awanan di kita naganak kada kami. Balay, eskwela, balay. Detalay. No bakasyon met tulungak iti tiyanggi ken anak makapulos, makaaliwaksay. Sa akla aliwaksay ko manong nemi no mapanak agbasa. Siyempre, no, bakante mi, agsasalita kam kada kitay classmate, kinampod no namanong. Hasta o nilakit ungit na. Numamuan na nga the boyfriend ko. Agad-aram pa lang idi, manong nemi, ni Norman, idi adakam pa lang iti junior high school. Aging ka manong nemi, adakam itan iti mauding atawan iti senior high school. Adabali, dua atawanan nga, on kami kini Norman manong. Yung oras na kiti awis ni Norman, saan ko upat kan? Taan muna di oras kong Malpas ti klasik, kasi nga oras, dahil parang-travel ko nga agawid. Maladaw ako ti 5 minutes, 10 minutes. Kasi ori man ti ungat na kanya. Di manang mo talaga. Sobra mo ti kanistrikto na. Di na naman kawatan ng tiriknak. Best friend ko diag birthday. Anong turot sawa ni Vina? Inton sa anak amapan. Ida sa anak na pa. Muna ta, nag-ring di cellphone ko. Ni Vina manong name it, tumutawag. Hello, friend. Ano yan, Mon? Umay ka na. Secret awanan. Nagpapakaasya, kinimanan ko ang pulos. Pinapalubusan. Pasensyakan, friend. Karumat ni manang mo. Agrason kamit, ilabam mo, takalintigam. Hanggang ngubing. Balasang kan. Nakarkaro ka no. Nga istrikto ita, tabalasang. Balasang ako. Sobramat ni manang mo. Pasensyakan, Bina. Enjoy your birthday. Happy birthday once again. Bigat lang yung nakita tayo in the klase. Ano daw naglibas ka? Sambit nga rin nga mabalin Libasam ni manang mo. Kinamatuktalan ng awarte sa silad ko. Kit ko na nagpilitak. Hanak ka nung nagawawid. Di alaman na kita rawatan. Lagyan ka di balay. Luko ka mo, Bina. Sino magpabasa nga rin kanyak? Alangamat nga ni papang mo, di mamang mo magpabasa kanyak. Hanggang kompleto tragsak ko na awang ka, friend. Pasensya ka na. At ito yung Norman boyfriend mo. Di ka ba tinawagan? Baka mga tawagan na, tag-explain na kayong kuha na. Sige nga rin, tawaran tawag ni Norman. Hello, sweetheart. Hello, Norman. Namnamayak nga takad to Nakasaganan na kiti mainom ka na mas nga pulutan. Di kahit ko kumagat agsinsinubot Di kahit ko kahit mariknatan ton ti inom tagat medyo pumasolitan to. Imbaga kiti kwa kinivina nga ireserba na takumat kwarto. Dito'y balay da. Tapos sadya ita. Pero nga gusto ko na kumatik pa nang binisito, pa naging inara ko mga
I miss you, sweetheart. Umay ka na. Dahil tangarod ti kayat ko aliklikan eh. Ngaysot kabutbuting ni manang ko. Dahil nga, posible nga, muminumak. Posible pa nakasulisog ko. Ta nakagaragaraw ka man. Di ka sumardeng, di mo maramanan, di kitilips ko. Karawa ang pa'y marukong ko. Ano gusto mo loko? Ang lalalo na ayamat at mungay na. Basta ito, mungay mga bagbagaw. Sa ako ipababa. Kurang na laing malusuhan. Norman, madidyak kayat. Di mo kayat? Di mo wayawayaan? Panawa mo ni manang mo, nakasta kinistruktura. Ano nga panawan? Papanak ko ma. Yawid na tibalayo. Nakasagana kan. Kasagana. Gusto lang deta. Gasawatan doon na. Trabaho akto mo te. Masikugang kan. Kan anan to nga ti pasakbayan ta. Amo panunutan, masakbayan. Ano ta nga babayaan na po Diyos? Uy, makamon na po Diyos ka na ta. Wala amin. Huray mo una nagtrabaho ka, sakbay nga makauray ka, tulong. Di ba? Among tikas tilayan nga hanak pagpagustuhan. Baka isina ka. Normal. Di ka ganghaw kasta. Awis ko nga. Di mo pulos patgan. Maladaw ka lang 5 minutes kada 10 minutes. Kawin. Amo ni manang ko ti oras. So nga, sanak mo lang makadan na makasasalita ng bakante. Yun pa nag-aawid na nag-aawid akon. Kanapin nga di ka agrason. Anda, ikam kamakaman niya project ko nam lang. Text mo lang manang maladaw ka kagawid. Tada, ikam kamakaman niya project. Tapos, hagulbutak ko ma. Na-strip to gayam, hagulbut ka. Hindi na manisuro ka kasta. Bahala ka. Isukat ka. Ano ko nam? Isukat ka, no kaskas dilat nga tungtong palam ni manang mo. Sino tapat patag? Ni manang mo nun siya. Gago. Kung iba't patag manang ko tibagak Hana? Gawin. Masukat kayo ni manang ko tulat ta. Sika. Ano sa balik, boyfriend nita? Hoy, imbagam data. Manigbod itang oras. Sinatan. Okay. Bye. Uy, Norman. Ano na? Shirley! Nagbayag kan. Ha? Siya ka sa sarili sa cellphone mo? Ilukan mo ng rumugan! May natulungan ko sina. Manang mat. Ala, rumuarkan! Diyak pa nakasukat. Ay, nakatayo ka sa magpapagka ba? Unay kamatan. Di mo kayang kalukong ngatak. Di mo kayang stricto. Tangkang matulok. Ulam ko ko ba? Nakabaybay ka ta ulag ta kwarto. Hapay, tinatawagan da ka? At tawagan ka sa salita? Sige man lang, umaya ko. Sukat ang labiit. Unay matan. Nakamurarag ngarod manong ngarod manong nimi nagpakusina. Apastat langam. Apastat langam. Manang met. Manang urot ko ti namnamayam nga langak. Langak ti naisem naragsak. Langak ti saan nga napagustuhan. Deta. Pagsaya atam ti bagbagak. Abay, tinawagan na nga di best friend mo? Dinamag nung aping hanggang umay? Hanggang napan? Sino jay nangig ko nga ng Norman? The boyfriend mo, di ba? The boyfriend mo? Ha? May manang. Sino nga dyan, Norman? Edad mo kanyak ti cellphone number datang Norman. Alam mo na nga pa eh. Manang awanin. Sino na kon? Makita? Boyfriend mo. Sino na kon? Gapot ha? Ang kanupit, awis na nga. Pinagak.
Ano pa nga oy sa laking ka? Gag mo yung sine? Gag paspasyar? Agkibid kayo? Akagbayan na kanto? Ha? Shirley, pagsaya atam, dahito yung aramidak kan ka. Anak kay kayat mo? Ikang katiwayawayam nga mga ramid ti kayat mo? Ngawang pakibiyangan? Wanag balinak ni strikto kayo ka. Manang, di mo ka di pa napadasat tinagayat? Api nga da yung ti isyo. Ada pa kinaigan na. Amo no apay, nasaan ko ikas kaso, di kiti mga ararem kanya. Gapuken ka. Gapuken ka ading ko. Kas inauna nga kabsat mo. Taing karik. Iti sa kaanan ti tanim, di tatang kinanang. Nasyak tagbalin nga amam, kan inam. Baka alaalyain dakto, datatang kinanang, numabaybayang ka. Kinsaan ko matungpal ti karik ka. Shirley, at oras panawen para ti panagpasa, adamat panawen para iti panakiayan-ayat. Waraan yan ton kay kayat mo. Intun makapaggraduar ka, kadadan ton trabaho. Di kan ton bibiyangan. Tasang magtumutan ti bukod ko apakaragsakan. Amo, nasa bali lang tikapsat mo. Baka, itakit nagkanakabalasang. Ngayon manang, di mo mapanunod nga adad nga agrebelde ak, ng instrukto ka kanya. Sige, agrebelde ka. Agrebelde ka. Anatarabi ng agrebelde ka. Dati siyang ko kayat nga mapasamak kang ka, isot mapasamak kang ka. Kitsak to pamusulam. Nagidasara kong tamangatan. O, ang ganas ko, amangan manang. Taan niya nga rin. Hangkamangan? Kahit no, agsakit ka. Sino ti mga asikaso kang ka? Saan nga siya? Sino aggastos ito ospital? Saan nga siya? Kasasalita ka mati lang siya. Yung mga not kayat mo, kasto, iti panagisalita kang ka? Nga ori lamak sa karubaan nga mangigda. Agtugaw kan tamangantan. Agtumpal kan. Agtumpal ka kami na. No, sige man. Sige. Aka mapilpilit? Saan? Umisam ka nga ron. Kasi ako mga orte makaisam. Umisam ka. Oray isam latikas lakalding. O, kasta. Agkatawa ka. Isam akalding magpamamanang. O, no, di mo kaya ti isam ti kalding. Di katawa ti agad din aso. Manganta pa yung agad din aso. Manganta ka rin. Basta, katawa ka. No, ragragsak ti kahit mo papanan. Mabalin tapat nagragragsak dito ading ko. Kaya mo, luktak ta TV, tanta YouTube, takwa. Patukar ta ti na naragsak. Agsalat nga doa. No, kahit mo, patukar ta ti ka. Naganan. Hindi ka na kanta ti kuwan. Diyan, bantayan. Sisiwit. Oh, sisiwit. Ala. Manganta ka natin. Manganta natin ko. I love you, ating ko. Ipatpatag ka. Sud ka po nang aramidig na ito. Para ti pagsayata. Okay? Awa, mamano ti kasto nga manang mo. Agyaman ka tadat kasto nga manang mo. Adang ikasok ti bay panggap kang ka ngem ti puso. Mamali mo man latat makinubi amanang. Tano, siyak ti mo na nagsikog. Nagasawak nga di ka pa mapagturpos. Ano pa nga tawan? Maggraduar ka senior sa high school, upat to pa nga tawan.
Luan niya ba't kami na K-12, K-12 ka, K-12. Alam mga kantang ano din. Naimas natin linuto. Wag kita. Baka awan kastoy jay papanam. Awan isagsaganan takong karak. Da juice na. Da arak na nga juice sa pulutan ka nung kalding. Nanom ta kalding. Di pa kahit di aso ta kalding. Kilam? Manang mamut kayat namut malutong kalding. Karna kalding. Alin di aso. Kending mat kayat di kalding di aso. So, sige, mga dan. Op! Pray ta. Kararagan na labay na latan. Sige. Sige. Kararagan ta. Sabi ko sa mong ipapilit, ti kayat mo, nasaan na siya. Nasilawan na ka ni Apo Diyos. Okay? Ken kidawan na, panang bendisyon ni Apo Diyos dito nga taraon. Nga isot mang tadkatata itiragta, ken pigsata nga agserbi kan kuana, ken mga nung, ti pagrebenanta. Ken saan na nga baybayan, iti dito nga agpatnak. Amen? Amen. Kabigatan na manong name iti eskwela, syempre nakamisuot ni Bina. Pasensya kan, friend. No, pasensya ka. Nandiyan ni Normanin eh. Norman! Sige, okay lang. Excuse me. Kaya pa yun ang niklik. Pati ni Norman napagura man loko. Pahala isuna. Sala ni si Suna tilaki dito. Yung nasakit. Kaya nga lamang saktana ka. Handa ka po nung alive, Norman. Love no Norman. Talaga ko mga love lang. Mawatan na ko ba? Ngayon no dumumat ngamin, friend. Sobra mat di manang mo. Nagiging special occasion kumamata ka siya. No awan ti panagtalag na ka, apay nga di sumurot. Di ba? Di na mahilig ti ka siya. Sumurot ko at no, amuna ka ang aywanan. No tataman ti iyam amak na nga sa mapasamag ka. Bayam ta, padasig tong ibagat kas jay. Tadwa ka mga umay. Awawis na kami ni Norman. Di mo kayat. Bayagin nga awawis na, di balay day. Di mo kayat, amay. Kanya mo baka awan tao dyan, dakta kami laang. Kit gundawayan nantun, ti panagbaywayas mi. Baka sa anak to na makapagkadkad, no masukid na ta, aarmak, nalpas. Uy, speaking of Norman, akbayan na mata ni Cathy. Ipabuyo na, oh. Wow. Nagsadag pa yun, insadag pa yun ni ulo ni Cathy, di ulo na iti barukong ni Norman. Hanat mariknam. Mga alak man, ti batuk man, di kiti ayop to. Mabaamon. Kung naman nga sa kamat lang, nagkunang at hanakapod nung ipatpatid, kaya na ipapabuyahan na kan. Saksaktan na kan. Kaya't mo lang agkamat kang kuwana. Pambara ko lang kama. Amahat. Si Atman, na akong problema. Kaya't mo sawen, problema ni Norman. Hindi palang sulsulisog na kanya ka, dati problema. Panawis-awis na kanya, karagitay lugar nga nawaya kami. Dati ito problema, baka maawis na to. Awamit lang sa bali nga kapatgan kanyak, no saan nga ni Manang. Ano kami din, bagam drabi, dagos na lang permi, baga na nga, awang kamin ko na hindi nalpas kayo ng salita. Sinot na patpatag ko na, siya kuno ni Manang mo. Siyempre, ni Manang ko na ka. Tama. Sumot lang kaya mga insukat na ka. Ngam nasakit para kanyak manong name. So, hindi agawid ak iti malam. Nagpupukak iti kwarto. Yung pinagpukawan nak manong name ni Manang. Shirley! Nagbayag ka ba rin nagsukat? Tumay ka na ka ng customer! Shirley! Manang,
Sige manang, umaya ko. Pinagbaling ko nga busy ti bagik manong name it up no malipatak da dyan na ruman. Busy ka talaga ta. Naya tuno niya. Pindasin tagi magituno ah. Yora yung lang. Ora kita. Napindas na ta bagang. Natibayad na. Manang supliyam. That's it. Maksadan. Ano bayad data? Nakala ito nga customer, manong name, no, arigim ka talagang di mo amot kudkudem. Ngamin manong name, dagiti ikan itunomi ka talagang gapo mismo. Kaisang at. Makita da pa yung aglaglag to. Dadadiga po na manong name na apay nga magustuhan da ore panginan ni manang. Batukan da. Tanay mas kang paso taglaglag to pala sa mo ito, no? Ngam dati napanti aysen. For me Ang dapat na kita pagpatuno manong name iti paltat nga. Dati ko hapkok. Medyo dadara pa lang. Ni apay sir kaya da medyo dadara. Wala na, agbaling exotic, no? Dardara, medyo dardara pa lang tapaltat ko, no? Kasta, mong di exotic. Di mo pa yung amin naraman ng balasan ko, eh. Hata mo na, ako man, atro mag-arama. Virgin ka pa lang, ala. Kaya na, ori ni manang mo, virgin data. Una, ako pa'y boyfriend na data. Ado pa yung anong name, di kita'y ag-chancing, irantada, nang naroon nag-shortak. Diyak kumakayat ag-short, manong, short ko na ni manang ko. Ag-short katap na umarak ko na. Yung hanggang patpasyansing ako. Tumatla talaga, apo legs. Uy! Bastos ka! Sorry. Malak man ti sa kadusena nga paltat. Uy! Nagadoon. Kadoon. Naprosa kami talopom eh. Kasgong ko na kaduak ti agpatun mo. Hala, sa kadusena kadoon eh. Innamlat malaon na ito eh. Kaya di mamindoem nga ituno ti sa kadusena. Ay, sakam to lang makapano. Agserranti store. Adamot lang limitan. 7 o'clock. Agserran. Ada pala da medyo kamat nung agpating ka kam 7:30. Banuwak manang. Hanga bali Adu manang ganan siyatan. Kang gato kwartam nga bang sibro. Ha? Ano ti arwatin kasapulak manang. Nangarod. Dahil natin kung mga kidawak nga pagpakadaan kang kakit. Palubusan na ko. Depende Naipagadam ngayon kayo ang daan ti. Okay. Ngayon mo ipakadam nga da picnic yo at da party nga atendaran nyo huwag. Nang runa, kathanlat na maliklikan nga da arak. Uri da arak manang hanap mo dominom. Saan ka nang rason bay? Di ka mabisin? Si datang karoon man nga nalako ba't amin nga kwa? Mga lukat at sardinas na. Hindi manang ba't? Nagka-imas na gitilako ta. Kalpasan nagkidatang sardinas. Dimbatik. Hirigit mo langit. Ano na dyan manang? Teko paltat. Tagdordara nga paltat. Kaya dara dyan, medyo agdardara pa ilang. Patat-pat siya, hindi kita lalaki nga naaram na kita. Manong name intultulo yan ni Norman, iti saan nga mas asidag kanya. Bahala ka ako na po. Aging ka manong name nga umadanin, iti panagturpos mo. Nagturpos kami manong naming awan, saan kami nga nagsinubyanan pa ni Norman. Intultulo dan kinikati manong. Summer, siyempre, ad-adan nga matulungak ni Mana. Imado ti pagtunuan mi, manon mi, imado di kitay. Customer mi, Mana, mga latat kadwata, sanda kaya nga dua. Kaalab, ayaban ni antim nga minda, kaya't nakarot umay. Sige, nga may rugi ng tunubigat. Ipakamuam to Manipod yung tunubigat, kadwatan na antim minda. Kinadwamin manong naimiti kabigatan na malamat lagi dit panagrigat na. Malam at anong gamot nga hanggang nga aglaklako iti makan mo masida iti bigat kan aldaw. Ti malam nga talaga pangpulutan, pangrabyanda. Ay, napo nakapigpisa nga talaga natin negosyo yo. Cora, Ken Shirley.
Taore awan digit na kanak ka na kayon kat ni mabiyag yun bagbagi kat makapagturpos ka si ka Shirley. No, ang turpusan ni Shirley, ante. Gaapoy ko mga sangang turpos. Ha? By Shirley, the boyfriend mo? Hindi, ante, ngayon magsige na kami. Talapat patigbat ni Manang imiti siya, isuna. Kahit mo sa pinagpili-pili na ka. O, tapos siyempre, na-stricto ni Manang kanya. Pinagpili-pili na kasi sino napatpatagkan ka, siyak mo ni Manang mo ko. Kaya siyempre ni Manang ako. Manong nimi, adamat digiti kundaway, nga saan kami ngaglakon, agtuno, ipakamumay kadagiti customer. Abi manang, tamnomot mga kung kunamading ko, mabantag paspasyar. Dito kahit mo pagpasyaran. Overnight ta. Siya kakinsyar lang. Alangan ba namang hayap ta kadwata? Aba, di kag biyag doon lalaki. Sige manang, pamanan ta. At beach resort di ba sa agahiyam ko. Napindas ka sa said trabi. Ore doon at timapang nga babae no. Dan tumasara mamamutad yung lalaki. Di ata kasasalita ta nga lalaki. Pwede may isang beach resort manong name iti amyanan tinag-check-inan mi. Kasla ka na waya-wayaan manong. Hanggang trabaho ng tuno. Hindi makadakas man. Agtuno kami madlat ta. Ay, gimata kaktikan. Agtuno ka. Tasot si data. Kung ano maliglikan ta tagtuno. Agtuno para ka na ta. May dito picnic no. Kaya kita ma. Kita nga nagagsangat nga ikan. Kung kumatang ka, isabam nga sigod. Taore ta, ang asidag mati, igidibay ba tinalata nga cottage. Malaksi diwa nag-check-in ta ti hotel. Ha? Kinjo kita. Kahit mo minom. Ti. Kahit mo beer. Tsaka mo king kamanang. Diyan mo panapadasan. At the red one ko. Pisot inumin ta. Ha? Enjoy ta mo ta. Relax ta mo. Nagpulutan kami manong nimi kabayatan nga uminom kami ti red wine. Ado digiti lumabas-labas nga bakanti igit ti baybay. Buy-buyain mo at manong nimi digiti pair by pair. Na lumabas-labas iti ayan mi. Kanti baybay manong naglina. Sa akin nagdigos manan. Itay kumaasakbay nga minom ka. Apay madi. Pudutan na karuto. So kahit og digos. Sige. Mayat matahang kabay namsog. Apay numapsukak. Ado di kita malmalmas gabota sa agdigos dan si bubusog da. Kasta. Apay mo. Kastada na basak ka kasi dyan. So nga di nagpipiknik, masabol ng digos da mo nasakbay nga manganda. Into makapangandan, handan to pa'y lagsubsubli ng panagdigos. Agpalpada pa'y nga muna. Ay kasi dyan, may madangaman digdigos nga itugot da dyan kananda, kabayatan digos mangmanganda, so pakalan na. Aging kaya manong naming at demasidig nga lalaki. Hay, hami ka sa pulang tikadwa, mister. Kinuna ni Manang, alam Manang, kalamabain. Ngayon ko kumati makikad ko kata kayo. Hami ka sa pulang nga ron ti kadwami. Taumanayin nga duwa kami ngagkapsat. Agkapsat kayo? Sino inauna? Di mo lamalasin nun, sino inauna? Sila, padpada kayo mati pintas ken edad. Nagdakkel gidyat mi? Mo ko nga ron din sino imuna. Datanalay nga sumao tumo inauna. Datangang gununi, isot inaudi. Yan. Sa gayam ni Alan,
niyawat na dakulap na manong nimingim sa ang ikaskaso ni Manang. Inturong na kanyak, siyak tinangalat iman. Hala, basta magkiamamukha king kuwana. Hanak nga dakas nga tao. Actually, anak nagtaking kuha kada ito yung beach resort. Nagbakasyon na kay. Nagtrabaho sa di Manila. Ano na kanyo? Shirley kanyak, sir. Ni Manang ko, Manang Kura. Uminom kayo. Napulutan nyo. Mabait lang ha. Inak mangalat ni Ima sa pulutan. Sanin. Anak kayo, Tiyo. Tinulong na ta ha. At din sa gana ka kilawin. Kilawin nga tanggigi. Niwas na jay. Mabait lang ha. Alam nga nang. Sino nga kursunahan na nakarata? Kaga? Siyak Tasyak tiin inaw na. Agkasadar kami. Sikakit ubing ka unay. Nukas pagarig nga roda, manang tasyak ti kursunada na. Saan nga mabaling ko na ka? Ang pala mabaling nga makinubo yun at akabsat ko na. Kinuri si ka, di na pa man nagpag-graduar. Shirley, kulitek, ada panawen, ti ayat, ti makiayan na yan. Ada mat panawan ti panagbasa. Siya, panawan ko man, tadyak pagbasbasa, ngayon pagpasbasahin ka. Siya saan nga rin ni Alan? Ni Alan na ta. Makurious siguro kapag awan kadwata. Awan lalaki ka kadwata. Ni, sudetan ni. Wow. Kimus ng peso di. Nakadumanang na dakwasa ka na. Sige, pagustuhan ta. Ano tinunumin nyo? Sir, red wine. Oh, basit data na. Inabalat red wine. Ha? Bartek na kamsamit. Nga makabartek ti red wine. Sigang lot sir, inuman, brandy. So brand ko amin, brandy. Napanuhalag pa yung sumanong name iti red wine sa taklong neck nga brandy manong. Walin tagtugawan. Sige, pulutan, uminom tayo. Tinaugan na talong nga baso man. Red wine kada kami ni Manang sa nilimit whiskey, brandy kang kuha na. Saan nga? Cheers! Celebraran tayo at panag-gaamo tayo. Siyak, ganda kayo nga kapsat. Uminom kami Manong. Mabalik nga mamant istoryayo. Istorya nga niya. Abay nga, dakda kayo nga kapsat. Tinag-date. Siyak ti simong Batman. Imbaga nga ulila ka mga damang manibod idinatay, kasya, gana nga nagbaling istrikto ni Manang Muking ka. When sir, so ang kalain ko ba, ni Manang met. Kinapod no na at business me, ngam gabot ako ni Manang nga intamat ag-relax ko na, so imakam ditoy. Adam amok nga kwa, gayom kong in-recommendar na yung beach resort na napintas ko na. Napinas natin may ka dito Tanag-aamo tayo. Mabaling ka ding maalat sa cellphone number yo. Kami nga duwa. Kaya na, tanong may isa lang, umapal di may isa. Kasi nung tawagam kata kami. Kahit na sinutawaga kahit di iso. Ala, sambalangan niya kawa, sir. Nagbasbasak pa lang, ni Manang ko. Hanapin na padasan tinip lagi boyfriend. Gabukan niya. Takayat na pag-graduaran. Nakasaya na kapsat no kasta. Nagasat ka, Shirley. Tanadaan kat kasking kuha ng kapsat. O maginam, ang ustot ko na, kay magbagak kang ganak wa. Amom, Alan, pasarin at hanggang tulong na ito. Kasla kahit na tag-rebelde. Ay, nadya boyfriend na, pinagpili na kano. Sino kaya mo? Kapsat mo, wala siyak. Siyempre, pinili na. At ti kapsat. Ti boyfriend, aduritat sa bali. Good. No, agpili ak nga rod kada kayo. Ha? Sino ko da kami nga rod, sir? Mamon yun to. No, sino tawagan?
iso. Okay? Ituloy ito tuminom. Kinagpulutan. Kat mga ragsakan na kamakamamu ka na kayo. Nakadatuman ng name nakakatkatawang istorya ni Sir Alan pasarin ni Manang masipat na kasya. Sila ni Manang manong kursunada na. Hubingak pa lang kami matagbasbasa. Yung crush ko ni Alan manong name. Naggwapo, nagragsak ka sa salita. Naging gaman ng name ti Macder. Kita injahin na dita kulap ta kini Manang. Let's go. Inawat mat ni Manang manong name iti Macder. Manang, sir, papanan nyo? Bagbag na kam lang dita kini Manang mo. Hala, isot pinili na nga talaga. Ne, akakbayan na matan. Ne, ni Manang indrakos na matan. Takyag na itibagi ni Sir Alan. Hala! Agmay minsan ni Manang nga nagsubli manong name. Manang, napasamak? Dinagaanak ni Alan. Pinahay ko mat nga dagos. Oh? Hala? No talagang seryoso ka ko na. 4 years. Agraduar to. Agbasat college ni ading ko kat tupat nga tawen. Kat kalpasan dito ng upat nga tawen. Kadadan itong trabaho na. Mabalin mo to. Nga umay nakpasyarin di balay. Uno siya ko na mismo umay agsubli dito beach resort. Taurayan dito ko na. Ay, mabalin ko na. Sambat nga may basa adumati babae dito ako na. Kita? Ti lalaki. Kaya na ti instant. Manang iba't patig mukha din ni Alan. Manang sa mga paritan ti paghim. Di napakadanagan. Ading ko. Ada karik ko nakmanin. Iso nga. Nag-relax na lang dito eh. Saan nga mangpatawad ti problema. Awang problema ta. Diba? Yung relasyon na kinialan, ada problema. Sino problema nga? Iso na. So saan ko lang ang ikaskaso tap na awang problema. Eh kasi nun, numasikugan na to, kitsa mong na maitulit parang tulong ko king ka. Nyati mo man ang baka dadang matulungan na kapag kinialan. Wala naman na so. Umuman dito tagawit na. Hindi ka nga pagluganan at tutlugan dito. Di mga rekilata. Karagiri pa naglambas ti Aldaw, manong nimi saan ka nung sardingan ni Manong Alan ni Manang tawag-tawagan. Imsa naman ikaskaso. Nagbaling ka mga busy, no kasta nga Aldaw, manong malam kung nakidi manong nimi. Naging kagidimteng, di ba naglulukat ti klase, manong nimi, kalbasan nga nakapag-enroll kat nagbasa. Hindi makitak ni Norman. Hi. Norman, pagpatatagan ng eskwela. Sila na nagtulag. Ni Cathy, sumaling eskwela yan. Mabalin ka din, sinublihan ta. No. Tsaka yatin, Norman. Kapay. Dinakpudno ngayetan. No talagang ipatpatignak, maawatan na. Hanga na pudnot panagayat mo kanya eh. Tatikal-kalik ko guwam lang, marakop nak, magkanak, kagrulanti amin. Maipan ng itilugar nga saan ka makapagkaid-kaid. Babae yan, ito lang kinababae, tapapteram, di ba? Norman, saan nga nasikit tinakam ko na nangisina, ti pa nangisinam kanya. Adadakit na ragsakan na. Tawanan ti problema. Kaya mo sa nagbali na ka problema mo. Problema, tikang kanayon mo panangaw-awis kanya, tamang maawis na kanya. Tumakdakil ti problema. Iso nga, may saka nga problema. Sakit mo tayo ba nagsasaong? Sila mo napintas kalaunay, mat.
Ditakan. Good. Very good. Thank you. Sabi, thank you ka. Gabutawanan ti disturbo. Yung malaksid kininorman manunimi ado dagiti agar-aram kanya. Paorek namin dagiti nga lalaki na ya. Idin to tani Vina manunimi ada boyfriend nan. Kahit kumusta mat ada boyfriend na? Okay mat. Yung nadadto mo, distraction ng pesos ka. Hang inspiration, distraction. Apay. Amon mo sa mga mapaguston, di ba isang lalaki, agpasugnod. Ano pa mga gusto kaya da? Mabiskito tak lang ruda, makarawan ti kayat, nakarawa. Kaya da palang isarek da. Loko ka man kami. Ang kami nagpakarawa ah. Tadi kat adada ka, tariga kita nga sumrek. Lipatan mo, di boyfriend mo, magisinak kan. Friend, kas agayam. Agkarita, nga saan ta makiboy-boyfriendin. Aging ka malpas ti klase, malpas ti paragraduar ta. Sa atan tulang makiboyfriendin, no atan tong trabaho ta. O anat makunam. Agkinarita. Manam. Sige. Asa friend. Makisina akong kada boyfriend ko. Kita nawaya ak. Naman, stricto pa na dyan eh. O, makitam? Ang problema, distraction, hang inspiration, distraction. Doon lang makita na kung masidag kanya kalalaki. Kimo. O, di madi. Kahit noon relasyon nyo, o, bibiyang na. O, di ba? So, gusto ni manang ko. Napimot kami nga pinugusto ak idin ni Norman. Sila mga asyanak mat. Sila pakpakaasin mo. Yung lapitas mat ito. So nga Vina, kasagayam. Tungpalin ta ti karita. Saan ta amad adaan ti boyfriend. Aging gana nga dumteng tuntuon panahon nga panakinubyo ta. Andak idin iti fourth year college manong name di korsok nga nursing. Edita de baga kanyak ni manang ko. Shirley, manang, nabanog akon. Nga, ag nagnegosyo? Hoen, mamanumot na da panag-relax ta. Kasi yung mga minaan, nagiti ko order mo, nagiti ko Nung naibos na ibusin. Kasi yan talang, dahil lang di pa. No awanen, mapandamatin sa bali. No ado ngamin, kat ado, mabanog ta. Limitaran talang Ada relasyon min kinihalan. Manang, congratulations. Okay ka dimit lang ni Alan? Nakaanos. Kinamkit ni Porcher kan. Patin nga tawan ko na. Porcher ako nang kitunong ko graduara ka so, bay kapat pa lang tawan. So nga ro din, nga inaklon ko kapat ang maudi na ito yung tawan mo. Wow. Ibagbaga na nga na siya kano tibang manage si beach resort. Gabutan na lang nga kano nga agtuno kasi ang kusyo. Tanong masamak talaga mangipatak direct sa jet pagtunuan. Namuna kat ni igid tibay-bay nga mismo. Dagitay kapot nga panang kalap gatangik na dagos. Sala nga tuno, agsigang. Tay ipataklan na kano di restaurant, di ba? Ada restaurant di beach resort. Dadang, pataklan na kano. Iso iti manage ko, nung kasawa kanton. Kaya iso na nga ron pagyanan na. Kaya mapanagtrabaho di Manila at di work na. No, manang kahit mo nga rod. Anyati mo, baka nada sa bali ka babae, biyag na jay. Masakti siya kaagad. Dito yung madala lugar ito yung pagtrabahoan na, sumangpat, kadamalim na sumangpat. Sumati ko nak. Ikarigatak to tingang umakar ko na. Tadamat branch na dito. Asidag. O, di man damat gayang branch ta. Yung mag-graduar ka, kailangan mo na. Kanadan itong trabaho mo. Tadton, at trabaho mo, isang tumatan pa nagkasarmi. Manang good luck, sabi ko ma. Agbaling nga naragsak, natali na ay, tiya, bangunin niyo ang pamilya kini Alan, manong Alan.
Kasta ko mga matkan kading ko, ha? Nagyaman nagtungtungpal ka. Nagtungtungpal ka kanya, di ba? Kung man ang awan disturbon, awan mga awis kanya ako, mawatan nakmat ni Bina. Tarang tulog kam ngor kinibina, diretso, na makapagradura kami nga, di kampay lang maki-boyfriend. Na the boyfriend na idin, iminsina na. Disturbo ko na. Kaya talaga Sa tulay panunutan man ti love life, may into no, kita pagsapulan mi. Barbaran no katrabaho ang kamutumutlang ang best friend. Bedkas nga ron tinapasamak, nagradwarak, manong name nagpadpada kam nga nakarawar kini Vina, iti pa nag-take me ti board. Naging ka nag-apply kami numampay saan nga government hospital, manong name ta narigat ti sumrek iti government hospital no awan ti baker mo. Sumrek kami manong name ti naratak nga private hospital. Kat siyempre, naragsak kami. May isa kami nga nanay nga nurse. Oh, friend, mabalinin. Mabalinin nga gasawa da maanong alan kini manang kora. Kali, ito kasawa danton, talagang medyo beach resort nga kukwa da manong alan kani so that mang manage. Ni manang timang manage. Nga idyang itulo na tagtuno-tuno ti ikan, ganda dumapahay tapataklad na kano di restaurant. Gasat ni manang mo ha. Nagasat. Sabi ko mga takastan tumat kagasat ko. Hoy, pasyente na yung sasarik dan eh. Sige, unang tumulong ta. Emergency? Kasla. Ni normal. Sabi na ano? Aksidente. Normal nagpeso. Manong nemi timulong nga nangasikaso keng kuwana. Grabe. Ano na aksidente na? Kotse ka no, hala. Nakalasat manong nemi nga matutsugat na. Nayakaran na, siyak ti duty manong nemi ti dahi dingal daw. Hindi mapanak iti nang yakaran na keng kuwan na kwarto. Shirley? Yeah, siya. Wait lang ha. Tsaka panta. Ano marikrik na? Dati saka kamay sa naipit na ita. Sabay namin, sikat nag-drive. Siyak din nag-drive. Kabarbarong ang kutsi. Malas nga kutsi. Nagpartahan kanya kidin. Hindi katangik, ngayon i-break ini. Numanin, ada lumasat nga nangisit nga pusa. Ha? Wen, kadidi nga aldaw, matakadisgrasya? Haan? Kadigiti imuno ng aldaw. So, ang bali, sibiyag ka. Agling tumulat sa kam, maalaing ang lakit-dikiti na ako, nga lasag. Nabay ka dito yan? Nandun na makatawan ko. Kumusta kan? Gustoy. Agatrabahuan kam kini Vina. Kadi. Kahit kumusta kayo? Api kayo. Kaya di partner mo. Kati, ngawan. Pinabuyaan ka lang, di. Hindi kayo ko ang sinubyanan ta, di mo kayatan. Gabutasan na kapod nung ipatpatik. Mabaling ang dubliang kantong Carmen. Kanya tayo mo, baka natamad lang kagasat. No talagang ipatpatignak. Amang ipakita ka tirason, tapno mamati akin ka, Norman. Tapno si kamit laing. Luko, sikat muna nakabisito, nagitibig ko, nag-aprusam, tibarokong ko. Awang pa si Mublat. Ohan. Minas nga rin no, ituloy ta. Isilputa rin naputid. Di ba? Kasla ko mawaya. Napugsat. Isilputa. Kantati ko. Sige, ngayon lang tagparimbag. Tapasyarak pila do mga pasyente. Ganda ni makabulan manong name ni Alan, ni Norman, iti hospital.
Hindi malalaing ang pumimpintasan man ng name iti health na at dagiti kundawan nga gaman na ti ima. I miss you. I miss you, lips. I miss you talaga. Sige, huwag nagtupas siya rin di balay. No, rumarkam doon dito ospital. Yung may nagpinasal ng peso manong. Siyempre, at ni Manang Manang, ni Norman, boyfriend mo? Dati ang boyfriend ko. Ay, boyfriend mo, iti, normal nga peso, dito tawag mo. Normal ko, di ba? So, adi nga rabingin pa ng sina na kanyak, kabuta sa anak ba't namin nganapan, di birthday ni Bina. Nasihat mo't ko nagtapnong, dara-diretso, kahit nagsinumyanan kami manang. Agad, ewan na, itan nga panawan. Kaya, itan nga panawan. So nga, good luck ka na kayo, ha? Nuta kayo tinay-kari. Yung laglagi pa nyo, ha? Hawam pa lang ti mapasamak. No, saan ka pa nga nagkasar. Imon unamit lang nga nagkasar manong nemi ni Manang Cora kay ni Manong Adan. Iti mismo beach resort manong nemi ti nakaangayan ti seremonya ken sadya ti resepsyon. Opo, nagadunga tao mano. Tada mabalin ti pamilya ni Manong Alan manong nemi. So ako nagasat ni Manang Cora. Ken nagasat de di nga rabi nga ipapami kada di nga beach resort na maamumi ni Manong Alan. Wine, Manong Nemi. Kalpasan day ta, simbarunong atawan, insarunong mimet kini normal. Pinapanawan nga balay ni Manang, ti balay mi idi, wano family house mi Manong Nemi dito'y kami, kani Alan. Damat trabaho na, accountancy iso na Manong Nemi, ket mga opisina iti bangko. E dito tag-duty akmet iti hospital, pasaray duty ak trabi, pasaray aldaw, ket siyempre, naragsak kami. Kabot pa check na sisyak lang ti babae ti biyag ni Norman. Sagitlo kam da anak kini Manang, Manong. At siyempre malaglagip mi, dagiti naganak ka na kami, mapamisarong karan ti tananda. Nanang tatang, nagbaling kami met lang nga agkapsat, napintas, kinaragsak, naratal na iti binangon mi a pamilya. Tatang, nanang, natungpal ko ti karik kada kayo. Pinagbasak ngayon muna ni Shirley, sagbay nga nagpamilya. Kasi lamang magdatatang kininanang, gaman anak ko na kasta. Dahil nga ron, ti pagkasaritak, Manong Nemi, kat thank you, iti laing mo nga nangibasa, kat thank you, mat iti anos, tigit ay adu nga nagbuya, at sabi ko mati nakaibati akmat, iti adal liliwakit pagsarimingan. Saan kun nga ibagbaga, dayjay, ni Manang met, yan. Gabot talaga, nga nagbalin man ng stricto ni Manang ko ngem paramot laeng kanyak. Ito nga dagyaman nga pagaya mo, Shirley. Thank you mat king Shirley.